A blessed day, learners. Be ready and prepare yourself as we embark, learn, and enjoy this video. This time we study the learning guide to crime detection and investigation. Crime detection. Be safe, and God bless you always. This is Teacher Lumaban YouTube channel. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Crime detection begins with the discovery of a crime scene and proceeds through the process of evidence collection, identification, and analysis. Ang pagtuklas ng krimen ay nagsisimula sa pagtuklas ng isang pinangyarihan ng krimen at nagpapatuloy sa proseso ng pangungulekta, pagkilala, at pagsusuri ng ebidensya. Crime prevention and detection is the major task of the police. In carrying out this task, the police cooperate with the authorities concerned to promote public knowledge of crime prevention, and they conduct investigations and collect evidence for examination with scientific instruments and methods through legal procedures in the hope that all cases occurring could be solved promptly to ensure social security and stability. Ang pag-iwas at pagtuklas ng krimen ang pangunahing gawain ng pulisya. Sa pagsasakatuparan ng gawaing ito, ang pulisya ay nakikipagtulungan sa mga kinauukulang awtoridad upang isulong ang kaalaman ng publiko sa pag-iwas sa krimen, at sila ay nagsasagawa ng mga pagsisiyasat at nangongolekta ng mga ebidensya para sa pagsusuri gamit ang mga siyentipikong instrumento at pamamaraan sa pamamagitan ng mga legal na pamamaraan sa pag-asang lahat ng mga kaso na nagaganap ay maaaring malutas kaagad upang matiyak seguridad at katatagan ng lipunan. What are the goals of policing? Ano ang mga layunin ng pagpupulis? To protect life and property. Upang protektahan ang buhay at ari-arian. To maintain peace and order. Upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan. To enforce the law. Upang ipatupad ang batas. To prevent and detect crimes. Upang maiwasan at matukoy ang mga krimen. To assist the public in circumstances of personal emergency. Upang tulungan ng publiko sa mga kalagayan ng personal na kagipitan. Problem-oriented policing. Police patrol personnel look at causes of crime and potential crime in particular areas rather than just dealing with incidents. Pagpupulis na nakatuon sa problema, ang mga tauhan ng patrol ng pulisya ay tumitingin sa mga sanhi ng krimen at potensyal na krimen sa mga partikular na lugar kaysa sa pagharap lamang sa mga insidente. Community policing. Crime prevention methods involving the wider community. Community policing, mga pamamaraan sa pagpigil sa krimen na kinasasangkutan ng mas malawak na komunidad. Deterrence by example, a reactive form of policing and crime prevention through the sight of police officers in uniform. Pagpigil sa pamamagitan ng halimbawa isang reaktibong paraan ng pagpupulis at pag-iwas sa krimen sa pamamagitan ng paningin ng mga pulis na nakauniporme. Crime prevention is the anticipation, recognition, and appraisal of a crime risk and the initiation of action to remove or reduce it. Pag-iwas sa krimen ay ang pag-asam, pagkilala, at pagtatasa ng panganib sa krimen at ang pagsisimula ng aksyon upang alisin o bawasan ito. Whose responsibility is crime prevention? Answer: everyone. However, law enforcement agencies such as the police are the focal point in community crime prevention. Kaninong responsibilidad ang pag-iwas sa krimen? Sagot: lahat. Gayunpaman, ang mga ahensyang nagpapatupad ng batas tulad ng pulisya ay ang pinagtutuunan ng pansin sa pag-iwas sa krimen sa komunidad. Whose responsibility is crime detection? Answer: police. Those special law enforcement agencies may be responsible for the discovery of a particular type of crime. X. PDEA for drug-related offenses. Kaninong responsibilidad ang pagtuklas ng krimen? Sagot: pulis. Kahit ang mga espesyal na ahensyang nagpapatupad ng batas ay maaaring may pananagutan para sa pagtuklas ng isang partikular na uri ng krimen. HAL, PDEA para sa mga paglabag na may kinalaman sa droga. Whose responsibility is crime investigation? Answer: police and other law enforcement agencies. Kaninong responsibilidad ang pagsisiyasat ng krimen? Sagot: pulis at iba pang ahensyang nagpapatupad ng batas. Crime detection falls into tatlong phases. Nahulog sa tatlong yugto ang pagtukoy sa krimen. The discovery that a crime has been committed. Ang pagtuklas na may nagawang krimen.
The identification of the suspect. Ang pagkakakilanlan ng suspect. The collection of sufficient evidence to indict the suspect before the court of justice. Ang pagkolekta ng sapat na ebidensya para isakdal ang suspect sa korte ng hustisya. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic learning guide to criminology, crime detection and investigation. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always. It is the Teacher Lumaban YouTube channel.